Kain halo si Pade. Sabi malik din sa kuya. Parang hanap kuna. Oh. Ano pa rin? Kumusta pa rin? Bago na ang service mo pa diya. Ayan, may sticker pa si Padikan sa tuyang ano. Makabab na. Nata ito pa rin, nata garing pa bluyong kabaga. Bluyong man talaga, nabayaan baga. Nabayaan? Nabayaan kang biyahe o nabayaan ki bata? Nabayaan kang bata. Ay, iyan sana. Tinao ko man ang gabos. Tinao mo magkabos? So pagpadaba, gabos. Dahil sa Oh no! Oh, inubos niya talaga? inubos ko katao ba? Nata daw. Ano do ang pagkukulang na dahil ko na tao? Iyan sana. Ugali. Kaya problemado ako. Kaya pala... Haloy na kaming dahil. Awalo niya? Oh no! Pero mo yan, ito na ang nasa isip ko. Siya manggirara. Siya manggiraray. Uy, shoutout sa imo tabi. Sa nagbaya ki Pade. Ano naman na? Grabing gulong mo ng sabot ang araw ka na ginibo mo. Oh. Kaya ako pa motor-motor na sana. Pamotor-motor na sana, Pade. Na paano ka ng gasolina mo pa? Di mga na ang kakaangkon sige mo sa motor. Namamasahero mo. Ako naman masero ka mong kanayo. Pero makulog talaga sa bot ang araw kay. Ang tinao mo na sugabos talaga. Uminanap pa lang kiba pa rin. Uminanap. Oo, minanap iba. Binayaan pa. Iyan siya na. Kaya mo na muna. Namamotor-motor. Pati ako nga ni pa rin. Napapaluan naman ang pangyayari man na yan sa imo. Taon na ako baga. Magmahong ko ba ang tao. Iyan pala. May pigkikim-kim ka pala. Iyan sana. Bata, dahil na pwede pa rin. Dahil na pati pwedeng ngaranam. Dahil pwede. Oh. Bahala na siya. Dakul sinda Dahil na... sana. Sarap ba sana? Oo, Ang kuminulog talaga sa boot mo. Sarap. Sa puso. Isus, nadudurog ang puso ni Padingon yan. Oy, shout out sa imo. Ano naman sa nang pangyayari sa imo? Kaya ganyan, mahaga daw sa imong advice. Advice pa rin. Ngunyan, ang ipapayo ko sa imo pa rin. Tas siya huminanap na kiiba. Humanap ka naman pa rin kiiba. Ay talagang siya ang nasa puso mo pa talaga. So, paano daw dakulo naman sindyang pinag-ibahan. Nata daw may mga tawong araw talaga. Oh Kung sa kuya no! pali kaya nangyari, mahanap ko na sana ako kiba. Tabaka malay mo, duman sa ibang ito. Bata dipisil maghanap mo niyang kimagayon. Magayon man kong hugakon. Di baling makanos, basta mahigos. Ayan sana, ayan talaga ang dabis talaga. Di baling makanos. Na ano ito si bata mong nagloko sa mo pa rin? Magayon o makanos? Gawa man, may hitso man. May hitso. Talagang day talaga. Dipisil talaga mahalingawan ang araw kayo ni. Pinaman ka mong taong kuta kayo pa rin? Aloy naman, nabulan mang kuta. Anong nabulan? Kuta. Ay sayang, dahil lamang naka 1 year. Uyug-uyugon mo Grabe, ako pa rin. Napapaluan naman ang kanaraw ka na sitwasyon mo. Una ko, dahil kang problema. Nagagi-agi ka baga sa kuya minsan. Nahiling ko niya. Ugmahon si pari, pero may ulo. Ang problema ko, tigo-ulo ko na sana. Ay, tama ang pali. Dahil ka magpa-apektar sa problema. Sana, mahiling niya ining video ta pa rin. Mahiling niya yan. Sigurado, mahiling mo pala ni Neta. Kung nakapalo ka kay Kuya Kuling Kuya Bot. Sana, si Padi, tawi pa lamang kisarong tsansa. Iyo, alam mo, dipisil baga ang nawara. Nakukulugan ang buo ni Padi. Napapaluwa na kali ko. Uyug-uyugon mo. Shoutout to sa imo tabi. Dahil kayo mga ran, dipisil baga. So ngunyan Padi, ano ang mensahe muna sana sa iya? Mensahe ko sa iya. Ang karma niya, unsa na. Pero kung muya niya pa sa kaya, available ba? Totoo mo na kung maghala. Iyan talaga. Ayan, iyo to ang masasabi ni Padi sa imo. Shoutout na lang Legal sa imo. pero di nagtagal. Nakaw, yan lang ang problema. Makulo, illegal pero di nagtagal. Nakaw, ilinigal na nga na Tapos binayaan pa si Padi. Uyug-uyugon mo sige Padi. Maluto pa ako Padi kisira. Dumang ka na Padi magkaon. Totoo. Taon-taon na. Ayan. Pati tabi ang pagkaon ni Padi. Dahil nakakinaon. Oh no! Sige, thank you for watching mga idol. And shoutout natin. Barcelona family dyan sa Namantaw. Ayan, hello sa Indogabos dyan. Thank you for watching.